Naramdaman ang malakas na pag-uulan nitong nagdaang araw sa ilang bahagi ng Kabikulan. Ang malakas na pag-uulan nagresulta sa flash flood at pag-apaw ng isang spillway na nagdudugtong sa San Jose, Pugay, Baaw at Santa Teresita. Nagkataong napadaan ang isang makina sa lugar at tinangay ng rumaragas ang tubig. Unang natagpuan ang wala ng buhay na bangkay ng ina nitong Huwebes, ang 42 anyos na kinilalang si Aiza Ampungan na taga San Rafael, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Nangyari po ang pagkusog kang ragasa kang tubig, baha po kang Miyerkules po, August 13. Tapos po nabarita po na mag-ina na inanod kang tubig baha. Kahapong siguro sir, nakita na po yung nanay. Sa ilog namang ito sa San Isidro, Iriga City, natagpuan ang malamig na ring bangkay ng 2 taong gulang na anak ni Aiza nitong Biyernes. Yung anak po niya sir, parang ngayon po nakita dito po sa barangay sa San Isidro. Yung una po nakakita ng bata na palutang-lutang po doon sa may Waras River, si Mr. Rolly Baksain po. Natagal naman po mismo sa Zone 1 na kasi po parang may kukulata naman sa Waras na ilinya. Tapos pagkain niya siguro sir, inapulan naman si Kagawad Gibara. Kaya po si Kagawad Gibara po, isa ko sa barangay Kagawad ko, ang naka-responde man po naman sa area. Pag ano ko po ng sako, pagpatong ko dyan, siyempre po pag akyat ko ng ganon, may nakita po akong bata na papataw-pataw dyan sa ilog. Akala ko po manikin. Kaya linapitan ko, tiningnan ko ng ganon. Ayun pala tao. Tapos, ayun, papunta na po siya doon sa baba. Hanggang sa nakarating na po roon. Inano na tinabi na ni Kagawad, ginanon na ng kawayan. Tao talaga, tinawag ko sila. Kako may tao sa ilog. Ayun, lumapit na po sila. Tapos tumawag na sila sa barangay. Na may tao na may bata. Ayun nga raw, meron nga raw may nalunod nga raw nung isang araw pa daw yan. Dagdag pa ni Jomar Ortega na isa din sa rumisponde sa lugar. Nakausap nila ang kaanak ng mag-ina at napag-alaman na nagpa-check up sa BMC sa Naga City at pauwi na sana ng matsyempuhan ng malakas na ragasan ng tubig sa spillway. Sabi po ng kamag-anak po doon sa may Poronaria po. Nagsabi po yan, tinanong ko po kung saan bakit po ganun po nahulog yung mag-ina po. Sabi daw po, nagpa-check up po daw ng anak niya doon sa BMC daw po. Ngayon po, nagpumilit pong tumawid. Mayroon na po daw sumisigaw na mga constituents doon po, saka yung tri-mobile driver na sinakyan nila. Nagpumilit pong tumawid. Ngayon po yun po nangyari. Bigla pong lumaki. O tinamaan po sila. Nakaburol na ang inang biktima sa kanilang lugar habang inaasikaso na rin ang burol ng 2 taong gulang na bata. May paalala ang punong barangay dahil madalas umano ang flash flood dahil sa tubig galing sa taas ng Mount Asog tuwing umuulan. Mas ngayon po mayong bagyo, mas po ulan lang. Ayan po nangyayari dito talaga sa parting portion ng mga kahit nasa mataas ng lugar. Talaga pong di malaman kung saan pagkagaling yung tubig. Dito po siguro sa Mount Asog. Galing talaga sa Mount Asog ang tubig. Paalala lang po sa mga taga-Iriga, lalo na po sa mga taga San Isidro, lalo na po sa mga magurang, mga kag-igin po na bandayin po ang mga aki. Pag mag-uran na po talaga, dahil na po magpaluwason para po malikyan na po ang mga arog-kinig pong mga aksidente. Na ito nga po, kaibanan pa ina, tapos nalamos pa. Jan Amador, CSN.